Bayan.
Mau ka doon besar. Pamalan ibu ako dulu ka paaway. Ako lang.
Naog ka pala. Lumalata lumalata.
Halo ka naman. Halo, sarap. Pag kang alit yung lemon, ito pa. Lemon, mata. Yeah, yeah. Boy. Ada sabi dah. Yeah, sabi. Pinarin mo. Para Ben. Ano ba ito? 70. Masasama mo kasi. Ikaw nagkakasali. Kasi hindi ka. Sige, na. Oo.
Ay, bawas. Pabalik naman o. Yun lang sa kami. Sige, dahil. Sige, dahil. Lalaki.
Kaya mga
Si Bobo. Ano?
Kumbaga paano yung kulay. So, pula-pula. Parang yun, lalaki. At may damay dito mo. Ba't alam itong babae? Hindi lang. Kumbaga paano yung ibig mangyari. Oh. So, double market. Ito makalusot na ay sa pigarog ka na sa siyo.
Bulan na kayo. Tulog ba? 20. Hindi wala na wala. Na balo ka. Malinig na. Ay kaya. Ano?
Ay, go. Wow.
Naman. Ay, ako naman pabukas.
Nagsaraw din. Tuwan. Luwag kilo. Okay.
Uy! Ay, na may
Nag-ano ka? Ano? Kabutik sa pase. Kabutik mga pagaw. Magpabiyahe pag zero ka pa sa ito magitamba hindi mo talaga drink tamba trabaho makahoy marami tubig dapat sa umak dira para nabot ko galing kulang ang tubig balon
Oh, dito. Ang medyo mga tinda. Magkapi ka na. Para to. Yo. Kami. Ang graduation. Kilo. Apa yung ibang ano? Ayan. Yung kada mo. Kumangay ko kagos sa sarong baga. Ano din lalo. Hindi ko nagagang bulay. So, ako na dito. Ako
sa tarong. Kaya na nag-ano. Siguro na kung ano, di kay. Parang taro. Muy marami.
Sading na. Kano son, travel mo din sa may kalat. Sira. Gusto magmayo. Pre, pa na. Oh! Kumakalaw doon. Sa Samsung. Tagaliga. Tagaliga ako. Uli nila. Sabi sa duman. Kung ako taga ng bisita. Bago pag isa nag-query.
Oy. Karon. That's what it is. Pasibo.
Gabo, wasan ka kilo. Doon kasi ano, kilo. Ay, tapa mo.
sa condominium. Isa, react tayo mo na hindi mo nila ng mga unong nakakulang. Tapi pag ang mga ito, alam mo nakati yung ba yung sa Facebook, may paralim. Kaya may naman po pang kape, nagkasunod, nagkasunod. Gulat, bakit? Maya may may yaman na pinagdaan kaya bago yan may batas yan
sila yun. Kaya rin ang kwarta nila yung mga bakal. Kasi pinag-play na 20 million. Ano ba kaya? Mga gagamit Disney. Ano ba siya? Ano ba siya? 2 million. 1 million. Yun yan. Mga pang-play yan. Mga pinag-isa na mga ano muna. Kabayo niya. Dati yo, ang daan na pagkikal mo ano baga ano iba ang baga man dai na ang ano ba sa ako pinaba ano ano ibang binay daan yo baga milyon ang binay bari gabo
ang main na kumating